Ganag mga taga-Kalamba rin. Pre, mga gwapa-gwapa rin mga taga-Kalamba rin, pre, no? Kinsa to, gwapo-gwapa, itaas na ako. Argana gwapa-gwapa rin. Bitaw, always na tanan, salamat kayo. Salamat kayo sa nag-invite sa mga Sir Duki. Salamat sa pagkaon, nagusok ito. Salamat naman. Salamat naman. Sa tanan, salamat. Okay, so before natin sila pakataw, we will have a short interview muna. Now, let's ask them. Ay, maglakaw po lagi na yun. Asa manigas sugod ang inyong R&B or rap na Bisaya, sir? So that we could also be enlightened kung asa kayo nag-start ng tanan. R&B gikan niya sa Osamis City. Kami ni din, pero silingan kami tanan, usa kami ang baryo, pinatay usa. Muna yung grupo, rap na Bisaya. So, pila na naman katuloy together? 12 na po katuig. Ay, music katuloy, of course, kasi lingan, rabi ako. Yes, local, and of course, Kailangan kita sa puntahan, ganito yung pagkaralang malingaw ka. Marami pa sayang ang entrance. we definitely love local, no i-promote ng mga local talents. Okay, sige, wait, naglaan ko na sila sample, wait, pasampulot ko na natin sila, wait. Karon kinigrab na ron. Kung kinsa tong pinakasaba, kining kalo, ako na ilabo. Kung kinsa tong pinakasaba, Bilbis pinakalo. Gikan sa ukay-ukay. Pero mahal ini opsyon. DJ, let's spin the shit.
Gini kata abot sa ko Wala ba ito pang sinulan? Hindi ba sinulan dito, Pops? ay single dito, Pops. Gil, buwag. Binuangan ito, binuangan. Wala na gabi. Ikaw na Besa. Pre, ikaw na puro na ginawa, pre. Search sa YouTube, guys. Nung nalahin ka, siguro na nalain ka. Ikatawa ko na lang bisag sa gitna. Shoutout sa mga single na! Napaman kas kinabuhi. Itaas ang kamor sa mga single! Muraman kay kang pinapit. Pinapit ka. Nga ikaw nga dili umiyak. Iwan ang tanan-tanan wako kaantang sa imong pagbiyak. Kay nagtuwa ko nga ikaw nga dili mo biyak. Nga nawawagas kinabuhi ko nga siguraman kay kang nilapit. Kay nagtuwa ko nga ikaw nga dili mo biyak. Yo, so kasingkil niya. Kaantang sa imong pagbiyak. Kung nagtuwa ko nga ikaw nga dili mo biyak. Guys, Ako silingan nga dili nga mo silingan. wala na may, wala may pa. Kisay na guys, kisay na may mga silingan dili nga mo silingan. Ato na buhatag kanta ng silangay niya. Sa mga mga pre, silang masang silingan. Kinsa. Balik kiniganta na to para sa mga namusilang. Silang kami, nagitan. Buhatan ng Sige! Kita na yung mga silingan din ka nasakpan na musilang. Kinsa. Wala. Wala ibang musilang sa inyo, wala? Bukay. Bot. Okay, bira. Play. Hoy. Shit. Last 2 songs na lang ni. Sige na last 2. Hoy. Hey! Hey! 1, 2, 3. Lang sa buhok. Lang sa kilid.
Kitsa tong katagay diya karon. Ang baso, Kitsa tong katagay diya karon. Kitsa tong katagay. Lagay. Kapantay mo ng inom nga sigig istorya dayon ang iyang baso wala niya giinom. Yan ang tagay, sige lang sa istorya pero wala gyapon niya na. Kitsa kailan na. Kitsa itudlo niya itudlo. Sige lang tabi ba. Yan ang baso wag gyapon niya giinom. Tuyok ng baso pre, tuyok ng baso pre. Sa mga nag-inom ka sa isyo. Para ni senyo ako ng mga mag-inumay. Laay naman oy. Ang baso, ituyot kay kinumutan na. Kinumutan na, kakagay, tana. Ang baso, ituyot kay kinumutan na. Sa walay kapiko, sa biko, talang mga hubog pa sa walay hubog. Ang baso, ituyot kay kinumutan na. Anak, mga kahit-kaya nga istorya na'y naganto na iyapo na tipog isa may sipin ang uban. Ang baso, ituyot kay kinumutan na. Sa walay kapiko, sa biko, Karon ka sa akin ang mga panagkapibo diyan ang nalaman sa kaibigan ng tulong tayo sige kuha sa kanisa nalangan ang tsitsi ang bahala sa ito sa tuning pag-isa at importante sa kapwa sa kaibigan pagkatinulog sa isa't isa ng kumpasihan sa kay mahitabo di ko makalimot ayaw na mi og lipat ang baso ito yung baso Kita mau ngeliat dia kamu. Kita mau ngeliat. Belum. Oh. Kita mau ngeliat. Dari kas dulu. Sampai ya. Gusto na ako yata ka ni Carlo eh. Wala pa na ako nahatag eh. Wala pa nila kanina. Gusto na ako yata ka ni. Pero minsan kung pinag-asama, sabay sa mga oras ka ron, mo may pag-aaral ko rin ka na ito. May search nyo sa YouTube, bulagin mo. Gusto mo magulungan ka na. Itong nahihiyabi kay ninyo. Bulagi mo yan, bulagi. Bulagi mo yan, bulagi. Bulagin mo yan. Bulagin
Bulagi ang mga kay Check. Bulagi ko yan, bulagi. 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 Madali lang ako yan. Ako na nasulit. Bulagi ko yan, bulagi. Bulagi ko yan, bulagi. Uy, sakto na. Ayaw na ipubos. Ay napagkahong taas. Ay apas niya ubos. Unya kung sa may pulos. Kung ikaw na paputos sa positibong taliwala. Pero may karga palumos. Hindi mo kapos. Ang palaan imong lawas. Karugit sa isaranan. Si pamiling itsuraan. Naman kung kay paruman ang imo si mo. Itugin kas di mo gusto. Kalunay ka magdilaga. Kung kay napagkara. Sa luwa si Trapo. Halos isang oras kang kabugaw sa banyo. Rugit sa may minado. Isa'y nasakitan, gusto din ang mga plano. Inuhan ang tilawan, pero sila patikanan. Pero pananalo, dili. Sila sa untalo, may ipagbuwag ang dili. Nanawag ang sultang imong nalan, may nahiwit. Alagi ko, alagi doon, ay kesa ay kagwes sa pinse. Bulagi mo kuya, bulagi. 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 Pinagdala, kabilangan ni mo na ibangon ang imong kaugalingon. Yung napanin mo siya sa imong kaubaon. Idulakas binuang wagagagagas. Sikas di mauwag eh, pilipak ang mugawas. Pinapinahanglan iya kakasakitan. Di uyag na kasi iyo, pahawas sa daotan. Ayaw sa kalibutan, huna-huna ng malamit. Ngunit sa pangandoy, Kalikaalit, ayaw na nagduol kung di na mo mabalik. Pinaka-importante, ano mas mas nakaate. Ayaw pang dali-dali, hinay-hinay o bigay. Militan ng gabi, ang naasa agay. Kung pamina mo labi, ang naasa agay. Uwagan yung anak ko, tinagyan yung katinaya. Bulagi mo kuya, bulagi. Pagpapinin na si Vince Lee! Bulagi mo kuya, bulagi. Bulagi mo kuya, bulagi. Kumong imong ko bulagi, mong inog imong kuya, bulagi, imong kuya, bulagi, imong kuya. Kumong inog ko bulagi, mong inog imong kuya, bulagi, imong kuya, bulagi. Sige ra nagkasaad, sige butang pailan, wa pa makakaman mo nga idukan ang bukayan. Ikaw naway baliban, padayong nagpakabuang bisag klaro ng maka, ibuhagya mong tuuhan. Ikaw naging ganahan, bisag klaro ng tigame, lisod ka ng bata sa kalamin nilang mag-function. Pangita karon sa tao, walay tayo, nga ang nagpasrasak imo ang imong hinataw.